Welcome back sa ating channel. And today's vlog or video is i-haul ko yung mga napamili ko sa Shopee 66. So, nag-check ako kung ano yung mga pwede kong mabili at maidagdag ko sa aking baking business. And, ayun. So, medyo, sa dalawang store lang yung napamili. Ngayon lang din ko ma-share sa inyo yung mga napamili kong gamit sa baking na nabili ko sa Shopee. So, let's start! I-search ko na lang dito kung anong pangalan ng store na binilhan ko and magkano siya. So, unahin muna natin saan ko na siya. Chinek ko kasi kung okay yung thickness ng board and which is dumating naman sa akin yung item na safe. Wala naman siyang dents or bale. So, ito yung mga ginagamit ngayon sa mga minimalist cake, which is very, I think looks formal kapag ganito yung cake board ngayon. Mostly, ito yung mga nakikita kong ginagamit nila sa pag-bake. Itong size na to is 8 inches and ganito siya kakapal. Ayan. Wait. Ayan. I-compare ko siya dito sa isa kong cake board. Ayan. So, ito yung normal na bibili natin sa baking shop. This is 6 inch. Ito yung nabili ko sa Shopee. So, yung thickness niya, yan, makapal and very sturdy. So, this one sa cake board na to, kasya na ang 6-inch pan dito. Kasi nag-check ako kung anong maganda yan. So, ito, 6 by 3 inches. Yan, 6 yung radius niya, yung diameter, then 3 yung kapal niya. So, nabili ko siya sa shop na ito. And yung kanyang price is so, bumili rin ako ng isa pang size. This one is 10 inch yata. Sukatin mo. So, gumamit lang ako ng ayan. So, 10 inch. Ayan. 10 inch cake board. So, same shop ko lang din siya binili and parehas siya ng thickness. So, nagko-costing kasi ako, pumapalo ng 16 pesos ang isang cake board. Siyempre, pag marami, mas makakamura ka, diba? So, ayun lang yung nabili ko sa shop na yun. And ito yung medyo marami. Itong isang store na to. Pero nagtataka ako dahil syempre gusto natin maka-lessen ng ng expenses kahit papano, pero yung shipping fee or delivery fee is naka-separate pa rin siya. Kumbaga, sa isang item, meron pa rin nakalagay na shipping fee, which is parang, 'di ba, ang hassle. So ito is ayan, galing to sa Uniwear collection. Uniwear collection. Marami ito eh. At na natin. So, sa Uniwear, iba-iba na rin yung mabibili mo doon. Meron na rin mga pang, baking, home equipment, mga mobiles, mga ganun. So, one-stop shop na siya. Bubble wrap and naka-box pa. Ayan, may nahulog na. Oh my God. Okay, so lumabas na yung isang binili natin. Sumasabog. Ala. So, ito yung mga wala ko na bili. Ayan, yung mga letter cutters. Tapos, ayan, ito siya. Nakalagay sa isang ziplock. Tatry ko kung mas madali siyang
tanggalin or gamitin. Kasi meron akong mga letter cutters dito na stainless naman. So, medyo mahirap naman siyang gamitin sa fondant. Ayan. So, eto yan. Ganyan lang siya kaliit. Maliit lang siya. Saktong-sakto lang sa sa paglalagay ng pangalan sa cake. Pa. This one. Yan. Ito yung pinaka natutuwa akong nabili doon sa store na yun. Itong mga spatula na to. Which is, I think 25 pesos lang ata ang isa. So, yeah. Kasi pagka may icing na iba yung kulay ng orders natin. So, meron tayong mga spare na spatula ng gagamitin. And color red ang binili ko. Wala naman akong na color. Basta yan. And then, this one. Ito naman is yung mga nauusong. Wait, ba't siya bukas? Bukas. Lumabas na yung lumabas na yung confetti. So, ito yung mga nauusong balloons na kasama sa cake. Ito yung mga designer. 15 pesos yata isa na ito. So, check ko na lang. So, kumuha ako ng pink. Ayan, pink yung pinaka-confetti niya. Ito naman is gold. And I think silver itong isa. Ito, silver. Yan. So, alam ko 15 pesos yata isa nito. Next is so, parang meron akong so, na-experience ko na yung expectation versus reality. So, ito, akala ko sinilaki siya ng ganitong mat. Yan, silicone mat. Akala ko ganito siya kalaki. Pero kasi ang binili ko is yung pwede na siyang gawing hindi mo na kailangan maglagay ng baking paper para less expensive. So, ayan. Baking mat. So, ito siya. Yan. Diba? Anong size na ito? Wait lang. Yung hiwagang. Yan. Usually, yung mga ginagamit sa sa size is inches. So, ayan siya. 12 inches. 12 inches. Ayan, 12 inches. Kasya ba ito sa baking tray? Teka nga. Okay. Kasya siya. Sakto siya mga moms. Ayan. Kuya ko. Nubo ko. So, kasya siya sa mga cookie tray. Yung mga normal size. Yan. Ito, sobra pa siya. Okay. Next is, dyan na yan. Ito. Ano ba to? Ito. Ito naman is yung gloves. Silicone gloves. Dahil, ang ginagamit ko, ito, yan. Yan. Kaso, syempre, hindi natin maiwasan pagka yung, yung ating setting is up and down and up. Yan, nasusunog siya. So, yun. Tapos, manipis na rin. So, nararamdaman ko ng init. So, nag-try ako nito. Tignan natin kung okay ba siya. Okay ba siya? Ayan. So, bumili akong isa. Isang lang pala to. Akala ko dalawang parang isang pares. So, isang peraso lang siya. And last but not the least, I think wala pa siya 100 to, guys. So, halimbawa, may gagawin ka or magka-cut ka ng mga decoration. Tapos, while cutting, meron kang napapanood. Ayan. So, ito is a cellphone holder. Wait. Ayan. So,
Na-adjust siya. Tapos, natitira pa ba ito? Ayun. So, na-adjust siya, nagaganyan. And gusto naman straight. Mawa. Gusto mong manood. Ayan, ganyan. Lalagay yung phone mo. Diba? Bongga. So, yun. And that's it for this quick haul. Kung ano yung mga nabili ko sa Shopee. And ayun pala, ilalagay ko na lang sa description box yung mga store na napamilihan ko sa Shopee. And I'll see you guys on our next video. Bye!